Bobo! Chick, bobo mo. Bobo mo, chick. Bobo mo ba yan? Uy, tanga. Bobo mo, chick. Wala ka lang headset. Bobo, chick. Hoy, chick, bobo mo. Chick, bobo mo. Ano yung kuya ko parang tanga? Diba pumasok kayo na Chick. 4? Umuwi 6:30 ang puta. Chick, bobo mo. Yeah, Irving. Yeah. Yan na, buo na. Chick, Gago, chick, bobo mo. may level 5 item na yan. Chick, bobo mo. Yan na siya. Chick, bobo mo. Ay, Chick, Kevin. bobo mo. Wala tumalaan eh. Chick, bobo mo. Parang tasi ko din ng puta. Di ba rin ako pinapansin? Chick, bobo mo. Chick, bobo mo. Hindi pa rin tumitigil ang puta. Bobo mo, chick. Bobo! Bobo! Ang lakas ang puta. Hindi pa rin. Ano ba pinakano? Bobo mo, chick. Chick, bobo. Ayaw pa rin tumingin. Tama na.